To be with all of you today. And kasama ko po ang aking asawa. Love. Okay, magandang umaga po. Salamat, love. Uh, ngayon pong umaga, uh, again, uh, binabati ko po lahat ng wow. Uh, and of course, men, dito sa CCF Malolos, I'm so blessed sharing po the stage sa aking asawa as we share with you yung aming journey dito sa series nating Plot Twist. Totoo po Yan. For 24 years na bilang mag-asawa, ang dami na po namin na pagdaanan na flat twist. Ang dami po namin experience when it comes to marriage na flat twist. At excited po kami. Kayo po ba? Excited po ba kayo ngayong umaga na to? Okay. Sabi ni Paul kanina, mamamasyal daw po kami. Yes, sabi ko kasi sa kanya, ipapasyal ko siya. Gusto niyo po bang sumama sa aming pamamasyal? Okay. Sige. <laughs> Sige lab, pasyal tayo Pero wag sa mall Huwag sa mall? Wag gusto sa mall. Ko, yan, gusto ko doon sa malamig Okay, gusto ng asawa ko po kasi sa nature at do'on sa malamig na lugar Okay lab, pero dahil maaga kang nagising kanina Para asikasuhin ang mga bata So alam ko medyo inaanto ka Yes And uh, syempre, alam mo naman ang mga ladies, mga mamis Umaga pa lang, ang dami na nating ganap Oo nga. Tama yun. Ang dami niyong ganap. Umaga pa lang. Kaya habang nasa biyahe tayo, okay? Ang gusto ko, matulog ka. Then pagkagising mo, nando na tayo sa nature, ando na tayo sa malamig na lugar. Okay? So tara, sakay tayo. Sasama po ba kayo? Ang request ko lang, lahat kayo pipikit kasi gusto ko natutulog kayo habang bumabiyahe. So, ganun din po ang asawa ko, matutulog siya. Hindi ako magmamaneho hanggang hindi ko sinisim, hindi kayo pumipikit. So, pikit po lahat. Nagustuhan mo ba? Ha? Bakit dito? Akala ko, Baguio. Ha? Akala ko, basta malamig. Nature. So, eto tayo sa Tagaytay. Di ba last week, nabanggit ko sa'yo, gusto ko sa Baguio. Ganun ba? Akala ko kasi basta nature, basta malamig, okay lang. Hay nako, ayan, nag-assume ka kasi. Dapat talaga, no, pinag-uusapan, dapat talaga pinaplano natin. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Pag walang plano at di na pag-usapan, madalas, di maganda ang resulta. Nandito na yan at wala na tayong magagawa. Ladies, can you relate? <laughs> mga plano, mga gusto nyong gawin, but it turned out na it turned out somehow ay, marik. Mga plano, mga gusto nyong gawin, but it turned out na hindi maganda. Somehow ito yung short play, role, role play na ginawa namin na may connect dito sa topic natin this morning. And it is entitled Where are you heading? Love, what do you think of the title? Oo nga, ano? Very relevant. Where are you heading? Lalo na sa panahon natin na sobrang dami ng ganap, madaming distractions, madaming bigla na lang masisira ang schedule or madadagdag sa schedule. Madalas sabi mo nga kanina, we assume. Diba? Or minsan, naguhulaan tayo kung ano ang gusto natin or ano ang plano natin. Relate ba tayo, ladies? Where are you heading? Men, yun mga men nandun. Where are you heading? Men, saan natin gustong ilid ang ating asawa? Saan natin gustong ilid ang ating family? Ang maganda sa topic natin today, ituturo sa atin yung mas maayos na sistema at paraan. And that is what about vision. When Paul and I got married, ang vision ko sa buhay namin ay maunlad na negosyo, magandang bahay, magandang buhay, successful at maging kilala. At dahil ito ang vision namin, ang buhay namin ay nakatutok sa pagkita ng pera at i-enjoy ang kita. Na bago ito na makilala namin ang Panginoon. Grabe ano, ang aming vision talagang makamundo. Ano nga ba yung vision, Love? Dito sa chapter na aaralin natin, vision is not again, vision is not paningin or view or sense of sight or pananaw or perspective or point of view. Vision is not pangitain, premonition or apparition. Hindi yan ang na pag-uusapan natin today. Okay, lab. So, ibig sabihin sa chapter na to, ang vision na pag-uusapan natin is, yan, pangarap. Vision is pangarap. Ibig sabihin, it's an aspiration, ambition, or dream. Or vision is vision. Alam nyo yung CCF mission and vision? So, ito yung vision. Objective, wherein usually it's a long term. At yung vision na pag-uusapin natin, it's adhika or adhikain. Ito naman yung unusual discernment or foresight. Meaning, hindi siya something na kaya nating hawakan. It cannot be touched. Ito yung something na nasa mind natin. Kaya lang, ang issue rito, dahil nasa mind natin, madalas makakalimutan natin. Kaya ang dapat gawin natin, dapat nating usulat. Yung something that you want or where you want na puntahan, or you want to have or gustong mangyari. So, iyan ang vision na pag-uusapan natin. Okay. So, iyan pala yung vision dito sa lesson natin. What about according to Miriam Webster? Okay. Sabi naman po sa Miriam Webster, yan. Sabi sa Miriam Webster, it's a thought or concept, concept or object formed by the imagination. Mode or vision is a mode of seeing or conceiving or vision is unusual discernment or foresight. Okay, so ito yung definition na sinasabi ng Miriam Webster. Alam ko tayo mga ladies, magaling dyan sa pag-iisip. Sa vision, kung ano ang gagawin at saan pupunta. Minsan nga kahit detour, naiisip na natin. Pero reality, not all vision ay successful. I agree. Hindi po lahat ng vision na meron tayo ay nagiging successful. Kaming mga men, magaling din po kaming gumawa ng vision based on our own terms. Pero ang experience namin, pag feeling namin na hindi ito magiging successful, many times, anong ginagawa namin? Nagwi-withdraw kami. Umiiwas kami. At doon, dumarating yung iniisip nyo sa amin na ang bilis mo naman sumuko. You know, Lab, remember yung vision na ginawa ko last 2021? Actually, gumawa na po ako last 2021. I even make a PowerPoint, okay? And I presented them to my wife and to our children. Natandaan mo ba yun? Yes, of course. Ano na nga ba ang nangyari dyan? Well, yung vision na ginawa ko, first month, okay. The following month, guess what happened? It died a natural death. Kaya personally, napakahalaga na maunawaan natin ang topic natin today about vision. Ito, pakikita ko sa inyo, ha, yung sample ng naging vision ko. For my personal vision, eh, ang kitang kitang-kita mo naman, no, oh, nakalagay dito, may daily prayer, continue daily exercise, no meeting during birthdays of my immediate family. Tapos, to maintain healthy lifestyle, ito yung 2021 vision ko. And then, meron din po akong vision for my marriage. Sabi ko, I'll be more loving, more understanding, weekly date. So, uh, keep our, our relationship healthy and exciting. Even for my children, meron po akong ginawang vision. Continue with our weekly devotion, schedule individual date with my children. Alam nyo, lahat po ng to, first month ko lang nagawa. Nung unang buwan lang. Habang inaaral namin to, binukla, binuksan ko yung laptop ko, andun pa rin siya. So, bakit? Ano yung nangyari? Ano yung kulang o ano yung hindi namin nagawa? So, bakit, bakit kaya nagkaganon? Gaano ka-importante ang vision? Basahin natin ang sinasabi sa Proverbs 29.18. Where there, where there is no vision, the people perish. But he that, that keepeth the law, happy is he. In other version, alam nyo, mas maganda. Sinasabi, very straightforward. Where there is no vision, the people cast off, cast off restraint. People run wild. The people will lose self-control. The people decay. They stumble all over themselves. The people shall be destroyed. Talagang napakabigat na consequence if wala tayong vision. Before maging exciting yung series natin, let's commit our time to the Lord. Father God, salamat po sa oras na ito as you gather us to study your word. Bless our time together, bless this message. May your word transform us from the inside out. We thank you, we praise you in Jesus name. Amen, amen, amen. So ano pa ba? Ano pa ba yung sinasabi ng verse na to sa Proverbs 29:18? Alam niyo very simple lang. Ang sabi dito, where there is no vision, bad things happen. Nakita niyo yung kanina yung ibang yung ibang version na binasa natin. Yung word po na vision dito sa Hebrew it means a revelation or an oracle. At lahat ng ito ay pointing sa divine communication. So ito yung communication na nanggagaling from God. Tapos, sinabi sa second part ng verse, sabi dito, the verse speaks of the law. So, without a word from God, again, the people perish. Kung walang word, kung walang revelation mula kay God, sigurado, tayo po ay bankrupt morally. Pati itong plot twist, alam nyo, isipin nyo, parusa. Parusa yan. Parang sinasabi nating Lord, bakit ganoon Hanggang mauwi tayo sa self-pity, hanggang maging feeling natin, loser tayo in the end. Pero kaya nga tayo nandito. Kaya inaaral natin because the revelation of, God, of who God is will help us. Dito sa ating Platt Twist series, si Joseph was known to be a man of vision. Si Joseph had a vision of God and who He really was. Meron siyang vision for his relationship with God meron siyang vision sa mga pinagagawa sa kanya ni Potiphar. Then kay Pero, ganun din. Ginawa siyang katiwala sa mga importanteng gawain sa Egypt. Joseph was second in command. Anong dahilan ni Pero? Sabi nga sa Genesis chapter 41, 39-40, Since God has made all this known to you, there is no one discerning and wise as you you shall be in charge. Okay. So si Joseph po talaga, he gained a vision sa kahit anong gawin niya. At ginawa niya ito to fulfill each vision. So paano nga ba? Kay paano nga ba nag-start ang vision? So tignan natin how vision starts. Unang ina, unang una po, mag-start of course dahil ang topic natin ay vision, it will all start with a vision. So I pray, kaya ang panalangin po namin mag-asawa, is that yung vision na nasa isip nyo is aligned with God. Okay? It's aligned with God's vision para po later, ito yung magiging passion natin. So from vision, mauwi ito sa passion. At ito naman ay talagang magiging laman ng puso at isip natin. Okay? At ilalagay natin yung sarili natin 100% kasi passionate ka nga eh doon sa vision ng gusto mo and that will fuel or or will will drive magiging drive to from the very beginning so this will be your priority okay as you go on with your day until the vision is achieved o hanggang yung vision maging successful kaya very important po yung ating magiging vision because sabi nga ng writer ng ng book nitong Joseph Principle anong sabi lab Without a vision, people, relationship, and projects fade and die. But with a vision, they gain new life and thrive. So ladies, sa dami nang nasabi namin, now, we introduce to you principle number eight. Joseph, principle number eight, accelerating achievement with a vision, plan, and a schedule. Parang sobrang corporate naman itong sobrang, principle ano, na ito. Sobrang ano, no? Sobrang napaka-high-tech, sobrang corporate. Yes. Bilang isang babae, paano ba natin ito magagamit? Don't worry. We will try to make it more relevant sa atin bilang isang babae and of course, to cater na din sa mga kasama nating men today. So bago tayo mag-start, tanungin natin ang ating mga sarili. Am I living out the vision? God has for my life. Second, what is God's mission for my life? Marriage, kids, education, career, finances, relationship and faith. Okay, so ito po yung mga tatanungin natin. Personal sa sarili natin. Pero balikan natin, kay balikan natin yung buhay ni Joseph. Alam natin si Joseph ay isang normal na kabataan. 17 years old pa lamang siya noon. Tumutulong na siya sa negosyo ng kanyang pamilya. Si Joseph po ang pinakabunso sa labing dalawang magkakapatid. And, of course, alam naman natin, ayaw ng mga kapatid niya sa kanya. Pero yung father niya, mahal na mahal si Joseph. Joseph was a favored son. At alam ito ng kanyang mga kuya. Si Joseph began having dreams, having visions, at pinapakita dun sa vision niya that he will be ruling over his older brothers. At ang nangyari, kinuwento ito ni Joseph sa kanyang mga kapatid. Pero hindi nila ito nagustuhan. So sa pagkwento niya, mas nadagdagan yung inis, yung selos, at yung galit ng magkakapatid kay Joseph. So anong inisip nila? Inisip nilang patayin si Joseph. Pinatay ba nila? Hindi, di ba? Ibinenta siya into slavery. At hindi naging hadlang ang mga iyon para kay Joseph. So sa vision ni Joseph, pinagpatuloy niya yung buhay niya sa paraan kung paano magaganap yung kanyang vision. It was God's vision through Joseph. So paano? Paano ang praktikal na paraan to start. Okay? So, eto na tayo sa, sa part na pinaka-importante nating matutunan. How to start. Yan. How to start. Remember, Joseph's success came from his intimate relationship with God. And the vehicle of his success was the way he could gain vision of what was needed for each endeavor he undertook. Joseph's vision were crystal clear enabling him to map out the precise goals and steps to turn those vision into tangible realities. Okay, so to start, kailangan alamin muna natin bakit tayo magbibision map. Alam niyo, madami sa atin nagmamap naman eh, nagbibision map. Kaya lang madalas sa ibang bagay. Example, sa bakasyon. Gustong gusto natin nagbabakasyon, di ba? Pag nag uh, vision map tayo sa vacations natin, ang ginagawa natin, first day, saan pupunta? Second day of tour, saan pupunta? Saan magdi-dinner? At siyempre, asan yung mga tourist destination? Saan magsha? Shopping. Ayan, kasama yan. Pero, nakalimutan natin i-vision map or i-map out yung mga bagay na pinaka-importante sa buhay natin. So, wala silang map for their marriage. Nakalimutan natin mag-vision map sa parenting sa relationship natin with God. Wala tayong vision map sa mga spiritual pursuits, sa career, or other projects. They, we, sometimes you never gain vision of what they really want. Kung ano talaga importante, hindi natin ito nagagawa. Joseph dared to dream. Una natin gagawin ay isulat, write them down. Ano ang mga isusulat? Yan. Write them down. Is it faith? Okay. Marriage, kids, finances, relationship, integrity, or godliness. Ibig sabihin lab, mamimili sila dito. Yes. Pwede nilang gawin lahat or pwede isa-isahin inyo lang. Okay? So, as we go on with the message, tignan nyo, ano ba yung gusto kong i-vision map? Okay, iyan yung mga bagay na yon. Pero as we do this, wag po nating ilimit si God. Your current situation or your current limitation, Huwag natin ilimit. Why? Because God is in control. Kung meron kang magic wand, di ba? Yung magic wand. Jaran, ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo? Sabi dito, write them down. So, isusulat natin. Kayo mga men, yan, yeah, yung mga men na nasa likod, at of course, yung mga ladies na nandito, ano yung vision na gusto mong matupad sa buhay mo? Or gaya ko din po ba kayo na hindi ko alam how to start before? You know, I encourage you to start with God's word. Unahin natin ang salita ng Diyos because yung foundation po ng lahat ng ito ay nasa salita ng Diyos. Sinabi ni God, yung dream niya for your life. Alam niyo po, mayroong dream ang Panginoon para sa buhay ng bawat isa sa atin. His plans for you is to give you what? To give you hope and a future. Yan. Pero what hinders us to start a vision? What hinders us? I'm too young. Okay, gagawakan ng vision pero iniisip mo, wait, parang may hindrance. Anong una? I'm too young. Alam nyo, ngayon ang oras. God wants to use you. Okay? Si Joseph nga, sabi ko kanina, he was 17. Yung nag-feed ng 5,000, mga bata lang 'yon. So you're not too young. Ilan po ba ang labdito, dito ang pinakabata? Sino po ang pinakabata rito? Anong age ang pinakabata? 15. Lower? So, 15. Alam nyo, yung 15 na yon, you're not too young. Okay? I'm too old. <laughs> Hindrance ba I'm too old? Alam na alam nyo. Sino naman po rito ang medyo nandun sa age na dun sa pangalawa? Anong age ang pinakamedyo senior dito? 80. 79. Meron ba ang tataas sa 79? Ah, meron. Okay, so sabi dito, I'm too old. Pero alam nyo, never stop dreaming. Si Abraham nga ilang taon, 100. Si Sarah naman, 90 nung pinagkalooban sila ng anak, si Isaac. So alam nyo, iba ang timeline time ng Panginoon. There's so much things as... Ah, uh, na pwedeng gawin ng Panginoon and there's no such thing as too old. Ano pang hindrance? What hinders? I'm too much of a failure. Nako, failure? Sino namang nagsabi na failure ka? Takbo kay God. Takbo dun sa finish line ni God. He's not after perfection. Alam niyo po si God, he is after our obedience. I'm too new to God. I'm too new to God. Remember, ganun din po yung mga disciples. Bago lang sila. Even si Paul, bago lang. Pero they were able to impact the world. Ano pa? I'm too tired. I'm too tired. Napapagod po ba kayo? Sabi nga, ask God to give you strength and don't give up. I'm too insignificant. Pag sinabi mo to kapatid, remember, Jesus died for you. So, wag tong maging hindrance. I'm too encumbered by problem kung si Joseph nga, di ba, hindi naman siya nawala ng problema. Di ba, from day one na inaral natin to, kitang-kita natin yung naging journey ni Joseph, punong-puno ng problema. And lastly, I'm too hurt by others. Ayan. Ganun din naman si Joseph. Ang, masam, ang, ang masakla pa kay Joseph, ang mismo nakasakit sa kanya ay ang kanyang mga kapatid. Ayan. We are reminded, the most pathetic person in the world is someone who has sight but has no vision. Okay. So, alam nyo, God has a plan. God has a purpose and a dream and a vision sa buhay po ng bawat isa sa atin. So, make the rest of your life the best of your life. Okay? At humingi tayo ng God-sized vision. Huwag natin again maliitin ng Panginoon. God-sized vision for your faith, for your marriage, sa inyong mga anak, finances, character, at marami pang iba. So, after writing them down, andun pa lang tayo sa first, ha? Write them down. Next is, you pray about it. Yan. Sabi sa Philippians chapter 4, 6-7, Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication. With thanksgiving, let your request be made known to God and the peace of God which surpasses all understanding will guard your heart and your minds in Christ Jesus. Okay, alam niyo po, wala nang ibang approach sa vision mapping kundi simulan ito sa pananalangin. Okay? As God, Lord, i-clarify mo yung vision na gusto kong gawin. Humingi po tayo ng tulong sa Panginoon sa ating pagbevision map and ask Him to give you wisdom to help you as well find others na makakita rin anong tutulong sa atin dito sa proseso na to. Because ang desire po ng Panginoon is for you and me, tayo pong lahat, to gain wisdom. Nakilala natin si Joseph at tinawag siyang Joseph the Dreamer. Pero hindi lang ito para, hindi lang ito para pangarap. Dahil ang katotohanan, Joseph had Joseph had a vision of God and who he really was. Joseph kept trusting in goodness of God. Even he couldn't see. Joseph knew knew that he was successful only because God was with him. Tayo ladies, I believe we have hopes and dreams, pero walang vision. Pero pag walang vision and without a vision our hopes, dreams, and pursuits ultimately fade and die. Yeah. So to help us with the practical application, we will have po a vision mapping. Meron kayong notebook, gusto ko magsulat tayo ha. Pero later, pag uwi or sa breakout nyo, baka gawin nyo din. We will have vision mapping. Ito pong vision mapping is not complicated process. Hindi siya komplikadong proseso. It requires time. So, siguro sa unang beses, beses, it will take you two to three hours na gawin. Pero habang nasasanay po tayo sa ating pagbibision map, mas bibilis mga kasunod. And when you vision map your dreams, you will not only achieve yung desires, yung dreams, but you will achieve them faster than you could have ever imagined. Hindi ko din po sinasabing i-vision map natin lahat. by yung ultimong kaliit-liitan, gagawin natin ng vision map. Yun lang mga importanteng hangarin, yung mga endeavors or projects, yung areas na gusto mong maging maayos at successful, yun po ang ating e-vision map. So, how to vision map. Okay? Number one po, current location. So, ito yung unang-una nating step. Current location. Get an honest and accurate picture of where you are right now. Alam niyo po kung particular kayo sa Google Maps. Maraming gumagamit ng Google Maps, ano? or even yung ways. So, hindi po siya magdi-display ng route without knowing your current location first. Okay? Hindi siya magpapakita sa kung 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 hindi mo ilalagay kung saan mo gustong pumunta. At ganyan din po sa vision mapping. Nasaan ka ngayon? Or what is in your hands? What is your true situation? Kaya ilalagay mo yung current location. Halimbawa, If you wanted to vision map your relationship with God, anong step na, unang step na gagawin mo? Titignan mo kung nasan ka sa current relationship mo with God. Kami po as a family, gusto namin maging tama ang area na aming finances. Pinakita natin kanina, write them down. Meron po ba dito na ang gustong gawa ng vision map, finances? Meron, ano? Ito po yung napili namin gawin nung, two years ago, itong area ng finances. Kaya ito po ang ginawa namin ng aming vision mapping. Okay? So, pag sinabing current situation, ito po ang naging current situation namin before. May hardware business po kami for more than 22 years. Pre-pandemic, hindi na masyadong malakas yung negosyo. Then, pandemic hit us parang ang hirap ng paikutin ng pera. Diretso ang bayarin sa supplier kahit sarado ang tindahan for almost three months. Kasi hindi siya essential during the quarantine. Diretso din ang gastusin, ang tuition fee, pagkain everyday, utility bills, and kakatapos lang namin magpagawa ng bahay that time. We need to close the business para di lumaki ang utang. And of And with a 5 million bank loan na kailangan bayaran for 10 years, then kasabay noon, our, our eldest son, Jello, ay first year college ng no time na yon. Dalawang anak namin na magka-college and one in high school. Yung vision namin na maging okay ang finances, all failed. Nag-worry ba kami? Nag-worry ba kami? <laughs> Sa tingin niyo, nag-worry kami? Yes, big yes. time. Yes. Sobrang worry, lalo na ako. Pero walang magagawa ang worry sa situation namin. We sit down, kami dalawa ni Paul, discuss what is in our hand. Sinulat namin lahat ng cash on hand, cash sa bank, insurance na pwedeng withdrawin, even properties na pwede namin ibenta. Sinulat din namin ang mga daily gastusin, tuition fees, baon, galo, gasoline, utilities, at kung ano-ano pa. Afterwards, we discuss the current situation with our children. Okay. So ito yung picture ng current situation. Kung ang gagawin nyo ay finances, isulat nyo what is in your hands. Ano yung kasalukuyan na meron kayo? Ano yung kasalukuyan na labas, pasok? Di ba parang bangko? Ano yung perang lumalabas? Ano yung perang pumapasok? So, okay po. Moving to point number two. Desired destination. Determine a clear picture of where you want to go. Siyempre, hindi ka makakarating sa isang lugar with Google Maps na hindi natin inilalagay ang, de ang destinasyon na pupuntahan natin at saan natin gustong pumunta. At ganyan din ang vision mapping. Dapat clear kung saan mo nga gustong pumunta. Ano ang destinasyon na gusto mong puntahan? Okay, current location. Ngayon, ano yung desired destination namin as a family? Ang desired destination namin as a family is to be debt-free. Madali ba sa sitwasyon namin? Again, napakahirap nung pagkakataon na 'yon. Our prayer, our heart's desire, our destination na gusto namin is we wanted to be debt-free. Hindi po siya madali sa aming sitwasyon na wala kaming pinangahawakan noong mga panahon na yon, napakahirap. Pero isa lang po ang pinanghawakan namin na alam namin hindi kami pababayaan ng Panginoon as a family. So ang ginawa namin, nagpare-compute kami sa bank, nakita namin na sobrang imposible na matapos namin yung loan with us, no having business. Okay? So for additional income, ni-renovate namin yung mga commercial spaces na meron kami. And then, pinarent namin yon. Pero isa lang yon sa nakatulong na maging source ng aming provisions. Dahil yung pera na yon para lang saan? Para lang sa gastusin namin monthly at wala pa po yung pambayad sa bank loan. So dahil ang prayer namin is to be debt-free, ang aming destination na gusto namin to be debt-free, ang ginawa namin, nangutang po kami sa aming biyanan. Bawal mangutang, di ba? Pero dahil mataas ang interes sa bangko, kami pong mag-asawa ay dumulog sa aming biyanan na kung maaari pahiramin niya kami para mabayaran yung bangko and then sa, kami, sa kanya kami magbabayad kasi sa kanya wala pong interes. Although pinag-usapan po namin na sa family, sabi namin na kung lalagyan ng interes, pwede din naman. Pero definitely, maliit yun. Pero sa, ka, sa kagandahang loob po ng biyanan ko, hindi po niya nilagyan to ng tubo. So bukod ron, ibinenta rin namin yung ibang property na meron kami. So pagkabenta na yun, yun naman po ang ipinambayad namin sa aming biyanan. So lumalabas, bayad kami sa bangko, bayad kami sa aking biyanan. So, how are we doing as a family no mga panahon na yon? So, we go now to step number 3. Step number 1, Current location. Step number two: decide location. Ngayon step number three na po tayo. Step number three. Step number three: plot mile markers. This step is creating the goals that need to be achieved to accomplish your vision. So, journey namin as a family, marami kaming memories that indeed God provides that He remain to be faithful and in control. Okay. talagang pinrove po ng Panginoon nung nasa ganitong kaming sitwasyon that indeed He is in control. Ano yung plot mile markers na pinlano namin at isinulat namin? Unang-una, ayaw po namin mag-away ni Rose because of money. Okay? Commitment namin yon hindi namin pag-aawayan na dahil limited or wala kaming pera. Pangalawa, I want my family to be 100% trusting the Lord. And then, I want each of my children to have a personal experience with God. Doon po sa pinagdadaanan namin, gusto namin mga anak ma-experience si God sa situation natin na ganito. And then gusto ko kami ni Rose maging good role model in being good steward of God's resources. And of course, I want for my family to be grateful in any situation. May pera or wala, dapat maging grateful. And of course, we need to live below are means. So ito po yung mga plot mile markers na pinag-usapan namin as a family, pinag-usapan namin mag-asawa, at ito po yung ipinresent namin sa aming mga anak. Now, we move to step number four. Mabilis lang ano? Current location, desired destination, plot mile markers. Remember, ang aming gusto ng destination is to be what? To be debt-free. So step number four. Ano yung step number four? Step number four, choose the route. This is defining the step that you need to take to achieve your first goal. Okay. Actually, kagabi nag-aaral pa lang kami rito. Sa word pa lang po na to, <laughs> nag-discuss na kami. Kasi nung sabi niya, route ba or route? Diba? Nung nakinig kami, route. O sige, di route na lang. Pero, uh, hindi naman po importante yun. Ang importante, malaman natin kung ano yung pinipili natin. So, choose the route. I-define -de ito yung steps that we need to take. Okay? Ano yung ruta okay, na tinake namin as a family? As a family, we learn contentment. Meron, wala, maging kontento. Iniwasan namin gumamit ng credit card. Again, iniwasan lang ah, Hindi po namin totally kinat yung credit card. Lahat kami, ginawa namin ang aming part para makatulong kami sa aming situation. As a family, gumawa ako, gumawa si Rose, gumawa yung aming mga anak. And then before, every time nakapupunta kami sa mall, kakain lang. Pero pag uwi, siguradong may bitbit. So, we choose and schedule when to go to malls. Sa bahay, tipid sa ilaw, tipid sa kuryente, sa aircon. Kailangan pag tatlo, pwede mag-aircon. Pag dalawa, bawal. Kaya ganyan po ang naging guidelines namin sa bahay. And even sa food, bawal magsayang at matutong kainin kung ano ang nakahain. Sa pag-ikot, dapat tipid. Lalabas ba kayo? Sumabay kayo. Okay? Hindi pwedeng lumabas ngayon, lalabas uli mamaya. Our children do their part. Sabi ko nga, andyan, less shoppy, less milk tea, no SB, and less free. Okay? Pag, pag libre, pwede. Pwedeng mag-Starbucks. Mag okay? So, ito na tayo sa panghuli. And lastly, number five, take note of ETA or estimated time of arrival. Assign a completion, a completion date for each goal and step you want to complete. Na Nasusundan niyo po ba yung step by step natin para mamaya or even pag-uwi, magawa natin. So nasa ETA na po tayo. Ano yung ETA? Alam niyo, let's be serious with God sa ating pagbivision map. So serious na kailangan talaga lagan siya ng timeline. Dapat po talaga may timeline. Dahil seryoso si God sa atin dapat tayo, tayo rin po sa ating pag -e vision map, maging serious tayo. So, ano yung timeline? Yan. Timeline natin. Maging debt-free by 2022. Actually, hindi namin alam. Lord, anong month, anong date ng 2022, magiging debt-free kami. Detail. Maraming detail. Pero isa na dito, less credit card. At yung mga sinabi ko kanina. Deadline. Sabi ko, by faith maging death free tayo ng December 2022. Again, December 1 yan to 31, hindi rin namin alam. Pero that's our prayer. And of course, we need to have daily devotion. Kailangan po talaga ipanalangin to every day. Kailangan idulog sa Panginoon, focusing on God's dream for our life. And yung game plan niya, kailangan ipamuhay namin through obedience. Mga kapatid, ito po ang vision mapping as we experience the plot twist of life sa area ng aming finances. Alam niyo po, hindi siya madali. Hindi siya madaling journey. But we need to make a step of faith. Kayo ladies, ano ang gusto niyong gawa ng vision mapping? Another practical step or example, kung ang gusto mong gawa ng gawa ng vision map is your relationship with your family. Ito ang halimbawa. Ito okay. yung halimbawa. Kung relationship naman ang gusto mong gawin. So, current location, relationship. Then, desired destination. Gusto ko, Lord, maging harmonious, loving, and enjoyable ang family life namin. Ano yung magiging plot mile markers nyo? I want my marriage to be intimate and romantic. I want to have an enjoyable marriage. I want my spouse to uh, to be pleased with me. Yung children to be open to me. I want my family to be harmonious, no fighting. Dapat detailed, okay? Kung ano yung gusto nyo. I want all of us to be more intimate with Jesus. Ano yung route na gagawin? Nyo? Ano yung route? Attend couples retreat, okay? Date at least once a week. There should be family devotion and again, yung weekly service a-attend. Dapat po detalyado at dapat pag-uusapan nyo. Now, yung ETA. Sabi ko kanina, attend couples retreat. This coming November po, ah, meron tayong couples retreat. Back at one. Okay, okay ba yon Mitch? Ade? November 10 to 12. Okay? We wanted you to invite, especially the first-timer. Tapos, date at least once a week. Kailan mag-start? Start na this weekend family devotion, kailan mag-start? Start tonight. Attend worship service. Start on Sunday. Alam niyo po, ang, ang natutunan ko lang sa mga bagay na inaaral natin about, about sa pagvision map, kailangan immediate. Ito yung pinanalangin mo, immediate mo din gawin. So pray to God to give you a clear vision. Vision map, at least one of your dreams or project. Sabi ng git namin kanina, kahit isa doon, gawan nyo ng vision map. And as you do your vision mapping, surrounding yourself with the good people is essential. It is essential to have people around us that will help to pray for us and for accountability. Yeah. Um, two years ago po, napangakuan namin ang aming anak na once na dito siya mag-aral ng college sa Bulacan, ay bibila namin siya ng kotse. Hindi niya nakalimutan yon. At may Two na, years ago yun, pero never po niya nakalimutan. Yes. At may naitabi siyang video na katib katibayan ng pangako namin. And regularly, nagsend siya sa amin ng mga picture na brand new car, or even second-hand car, or kahit motor na nga lang daw. To cut the, shorts, to the, cut sto the story short, last week ng September, nag-decide kami dalawa ni Paul na tumingin at nakadalawang kasa kami. Dalawang kasa po yung napuntahan namin para lang mag-scout ng sasakyan. And that time, decided na kami bumili. But God impressed to us, to us advice, advice sa discipler namin. Kwento the situation, inilatag namin lahat. And guess, ano ang sagot guess niya? Guess, ano po yung sagot ng aming discipler? Una sabi niya, Punta ka sa discipler mo. Ako ang inutos. Sabi ko, ayoko, aalis sila, tsaka hindi ko siya mamimit. Siya nagkataon, that's a Thursday din po. Mamimit Saturday. siya yung discipler niya. Saturday. Saturday, mamimit siya yung discipler niya. Tanungin mo. Alam niyo naman ng mga men, di ba? Tanungin mo. So, tinanong po niya. Guess yung sagot ng ang kanyang discipler. Ano ang sagot? Wait. Um, get, ito. Kung may kaunting ipon kayo i nyo for emergency yan and kausapin ang bata we pray bago namin kausapin ang anak namin and while having our lunch kinausap namin and explain with sandwich, sandwich approach Yung sandwich, sandwich approach po ginagawa siya sa pag-encourage natin sa anak or sa family natin pero ito ibang way ng sandwich approach ang ginawa namin first in-excite namin siya sabi namin, uh, ready na kami, ibilis siya ng kotse, uh, nagpunta kami sa kasa, yan. Then, yung second, uh, sinabi namin na nagpa-counsel or humingi kami ng advice. Alam niyo po, uh, ano naman eh, trained naman po yung mga anak namin pag mga merong big decisions. Talagang ang asawa ko po, ang aking labay, talagang pupunta sa discipler niya para, ano ba yung term, magsumbong or magkwento. Hindi, para humingi po ng advice at magpa-pray. Yan. Tapos nabanggit nga namin sa kanya yon, Then, konting explanation. And last, nagbigay kami ng option sa kanya. Praise God. Hindi namin nakitaan ng sama ng loob sa amin, ang anak namin. At ang blessing doon, after more than, more or 10 days, more or less than 10 days, God bless him with 100% scholarship. Alam niyo mga kapatid, kaya itong, itong, itong principle po na to napaka-importante. Surround yourself with people that would encourage and pray for you. But then si Joseph, wala siyang ganito. Wala siyang team na nag-encourage sa kanya. Should you have same situation na wala, huwag kayong malungkot. Kasi ka-team natin, si God. Andiyan pa rin po si God. So, in summary, sa pag-vision mapping, Always remember. Ako na po ang magbabasa. Always remember. Vision of where you want to be and where you are now. Goals you need to complete to achieve your vision. Steps you need to take to achieve each goal. You know, this is vision mapping. Ito yung proseso. At sa pagsunod natin sa principle ni God, through Joseph principle number eight, accelerating achievement with a vision, plan, and schedule. Alam nyo, merong pangako si God if we apply vision mapping. And alam nyo, this is God promising us because He is a true rewarder. Unang pangako ni God, you will experience true fulfillment. Sabi sa Proverbs 13.4, Ang taong tamad ay nangangarap, ngunit hindi natutupad ang hangarin na masikap. Na masik masikap ay laging nagaganap. Okay. So, alam nyo, yung fulfillment, mangyayari, will not be superficial. Merong fulfillment na may tunay na joy na makikilala natin ang Panginoon at siya ang nagbabago sa ating mga priorities. So, nasabihan pa nga kami before nung, nung mga situation na, di ba, katulad nyo, bakit kayo punta ng punta ng Thursday? Bakit ba? Kasi naiiba yung priorities niyo di ba? When you see people na nababago, hindi ma yung joy na nasa puso nyo. When we see people, families being transformed, talagang punong-puno ng fulfillment ang na-experience natin yung true joy. Pangalawang pangako. You will gain a sure advantage. Sabi nga sa Proverbs 21.5, ang plano na masipag ay patungo sa kaunlaran. Meaning, we need to be diligent sa pagtupad ng ating vision. And lastly, you will gain the respect and admiration of those in authority. Sabi sa Proverbs 22, 29, Nakikita mo ba ang taong masipag sa kanyang gawin? Siya ay tatayo sa harap ng mga hari. Ito pong next part ay wala sa script ko. You will gain the respect and admiration of those in authority. Alam niyo po, si Rose ang nakatayo. But this is not Rose. Alam po to ng mga taong malapit sa asawa ko. Kanina tinanong kami ni Dr. Cherry, anong setup ang gusto nyo? Kung pwede lang pong silhouette at nakatago kami, yun po ang pinakagusto ng asawa ko. Ayaw po niya nung nakikita. Pero again, in obedience to God, you know, as she honors and obey God. Iba ang klase ang Panginoon natin. Maybe, sabi ko nga, parang hindi ko pakilala talaga si Gada, no? Hindi ko alam kung ano yung pwedeng gawin ng Panginoon sa buhay ng aking asawa. You know, ladies, ganun din sa inyo. There may be situation na sa tingin natin very impossible. But if you surrender them, surely, yung pangako niya in your life will happen. As a wife, as a mother, as a woman of faith, surely you will be rewarded. There is a blessing in obedience. Ngayon po, ito ang blessing ni God sa pagsunod namin sa vision mapping. Sabi ko nga sa inyo, tatlong anak namin na nasa college. Isa sa kanila ay full college scholars, scholar with monthly allowance. Yung isa ay naging 50% scholar And just recently, siya po ang nakakuha ng 100% scholarship. At yung isa, by God's grace, will be graduating few months from now. And yung isa naman naming anak ay high school. Ay 100% scholar, scholar din po na isang taong malapit sa amin. To date po, we are 100% debt-free. and enjoying his blessing each day it is all because of him all glory to god we just obey him and his word it is not easy journey it is not easy journey but with god everything is possible ladies kaya natin ito or shall we say kaya ni god ito as we submit to him Remember, Joseph, principle number eight, accelerating achievement with vision, plan, and schedule. God bless you, ladies. You know, my family, as we experience itong situation sa buhay namin, He provides so that God's vision is now a reality. You know, we are in another chapter of our lives. As a newly commissioned pastor, naniniwala po kami that there is no greater vision than His vision for you and me. We are excited for yet another vision. And ganoon din naman po kaming mag-asawa. Excited din po kami sa bawat isa sa inyo as you obey the vision God impresses on you today. Siguro I'd like to take this opportunity. Andyan po kasi yung biyanan ko. Nasa likod. <laughs> You know tayo as mga in-laws. We may not be able to give yung kayamanan ng mundo sa ating mga asawa. Pero the greatest blessing, yung pinakamayaman, pinakamaganda na buhay na meron ay hawak po natin. Ito yung i-offer natin sa ating asawa. Ito yung i-offer natin sa ating pamilya. Mawala man po tayo, There is an assurance na magiging maayos yung buhay nila. Hindi po mabibili ng pera yung kapayapaan, yung pag-ibig, yung respeto sa loob ng bahay. Pero lahat ng ito because of the presence of God in our lives. Truly, ladies and mga men, we will be able to accomplish that vision. Let's close in prayer. Lord, we just want to thank you for this morning. Salamat po Panginoon sa wisdom na ipinagkaloob mo through this Joseph principle. Lord, ang prayer namin is that na-encourage namin, hindi dun sa naging turn out dahil sa pagawa namin ng vision mapping, kundi, Panginoon, yung presence mo as we vision map yung area ng aming finances. Makita ito, Panginoon, ng bawat isa. Because, Lord, yung mga ending na nangyari sa amin, bonus na lang yun, Panginoon. Pero yung naging journey namin, Panginoon, hindi ito mababayaran. Dahil sa journey na yun, Panginoon, naging mas malapit kaming mag-asawa, naging mas malapit kaming mga anak, naging mas malapit ang aming buong pamilya sa iyo Panginoon. Dahil hindi lang kami kumapit, talagang mahigpit nakapit ang aming ginawa. At sa aming pagkapit Panginoon, pinakita mo na hindi mo kami binitawan. So Lord, anything na i-vision map ng aming mga kapatid this morning, relationship family, finances, or any projects, Panginoon. Lord, ipakita mo rin na dun sa magiging journey nila sa pag map, hindi hindi mo sila iiwan. Dahil mas malaki, Panginoon, yung vision na meron ka for each one of us. Once again, Father, we just want to thank you and we bring you back all the glory, honor, and praise. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless po.